Good morning guys, once again, my name is Roms and this is ROMSJEAN TV Vlog, etc. Bali, ito po yung continuation ng aming Old Rock Hotel Beach and Resort dito sa Bolinao, Pangasinan. Kaya tara, let's go! Ayan na yung bunso ko, oh. Pupunta silang beach. Pero sa picturean kita doon, oh. Pakapayapa ng dagat. Ito guys, ang view ng dagat. Oh. So, naka-open din sa public. Kasama na sa 50 pesos na entrance. Ito, ito yung access sa dagat. Pero yung cottage, meron siyang bayad. Ayan guys. Ayan, may tawag din sa baba. Si Angela. Guys, palawak ng lugar na ito. Kung naka-check-in ka dito, may access ka sa lahat ng cottage, beach and swimming pool. Ayan guys, ito ang view sa may dagat. Ayan si Mrs. gusto niya daw mag-TikTok.
Kaya lang baka ma-copyright claim daw kami, kaya ako na lang ang kakanta. Let's go! Sumayaw, ang galing. Oh, ayan oh. Ayoko na. 1, 2. Hello, mamapay. Hello, ang galing sumayaw. Ang galing. Para G. Ayun yung dalawa, may balsa. Forma nila kuya oh, nakabalsa. Kuya, anong ganyan? Naghuli ka isda? Naghuli ka isda? Eh, sila kuya oh. Mangingisda daw sila. Marami isda. Oh, saan maraming isda? Banda ron? Ay pala isdaan yun. Sila kuya, forma niya lang oh. Sanay na sanay. Ayoko, baka malaglag ako. Sakay ka? Pwede sumakay yung misis ko? Pangisaan lang talaga? O sige, thank you. Misis ko, gusto pa yata sumakay. Kaya niya, free rides. O, isa mo ng TikTok dyan. Ang galing sumayaw. Ang galing sumayaw. Ano naman, kembot man. Ang galing talaga na miss sumayaw. Ang galing sumayaw. Oh, si Marimar. Marimar. Tan. Marimar. Marimar. Ow! Galing oh, galing gumiling. Marimar. Picture. Sige. Baka na. Baka sa kaya ba yun oh. Ay, yun na. Huwag ka papasok yan. May sawa dyan. Ayun yung nakita mo bukuan puno kahapon oh. Tara, panik tayo. Maganda yung panahon. Bawal magkalat ng basura. Ang mahuli may multa.
Gaganyan pundasyon. Ay, tumabit ako dyan walang tubig eh. High tide. Sabi nila kasi yung right side daw hanggang puso. Yung tubig sabi nila. Hanggang puso daw. Yung high side daw dito. Ibig sabihin, mataas yung tubig. Maabot daw dito sa tubo pag sinira yung mga formation eh. Siguro nung araw dito na yan o. Ang galing, galing sumayaw. Marimar, oh, tet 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 tit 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 tit. Marimar, ow, tit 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 tit. Malaglag dyan. Tingnan natin yung skills ng misis kong pag-akyat ng puno. Pag nalaglag to, hindi ko buburain ha. Huwag ka na mapilit. Doon na sa kabila. Daming langga. Sarap may piso dito. Tamang-tama lang yung 11 tayo uwi eh. Ayan o puno.
Malalaglag ka dyan. Lipat ako dito. Wow, ang sarap. Parang unggoy. Ayan na yung unggoy. Nakapula. Tapos matanggal pa naman. Malaglag ka dyan, mabubunot yan. Ayan, Mabubunot yung ugat niya dyan, malalaglag ka. ganda kaya, ang sarap. Sira no, tingnan mo yung pinagkakabit na ugat, oh. Loko talaga si Mrs. Tingnan mo naman pinagkakabit ng ugat. Siguro ano, unggoy ako. Nakakita ng Tara na. Power G. Power G. Dali. Power G. Power G. Power G. Fly high butterfly. Power G. Tet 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 tet. Marima. Tet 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 tet. Marima. Tit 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 tit. Marima. May bulaklak ka pa. Tit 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 tit. Hello. Tit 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 tit. Tat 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 tat. Spaghetti pa baba. Spaghetti pa taas. Spaghetti pa baba. Tat babaan pa baba. My heart, galing sumayaw, ang galing sumayaw, ang galing, hello, ang galing. Power G, fly high butterfly, Power G. Buhat to. Hindi, kakantaan na lang kita para hindi tayo makapiright. Oh, 1, 2, 3. Jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Di ako ba to? Para magpatalo. Jumbo kita para di mo na problema yung copyright. Ayan na. No. Paruji. Paruji. Ang pangit ng boses ko, Paruji. Kapayap.
Kita mo yung mga isda pala, oh. Ang sarap ulihin. Ay, ulihin ko. Ayan, oh. Makulimlim ang panahon, no? Kulay white yung dagat. Ayan, no? Dami nalilisda. Pinawisan ka na naman sa kakalakad. Titi, ayan o. Oh. Oh. Feeling Don Romeo Soriano. Oh. Ganda talaga ng view. Ay, may kasama na kami. Ayan na, oh. Nag-pictorial na sila. Ayan. Ayan, oh. Ang ganda talaga dito. Ay. May mga nag-pictorial na. Oh, kanina solo lang namin. Nagising na yung mga guest dito. Ayan, oh. Kapayapa ng dagat. Kalinaw ng tubig. Kita mo yung mga seaweeds dyan sa ano, sobrang linaw. Makikita mo yung mga isda lumalangoy. Ang ganda ng mga cottage dito sa tabing dagat, oh. Diyos ko. Diyos ko. Naman. Yan. Ayun, no? O doon sa kabila, doon. Guys, Ayun yung mag-ina, oh. Ginagawa nyo dyan. Ayun yung nanay ko at saka yung sister ko. Sige. Sige. Diyan ka muna, picturean kita doon, oh. Picture. Video. Sweetie, punta ka muna ng kabilang cottage.
signature move ni Mrs. Oh. Oh, picture. Video. Okay. Malaglag ka dyan. Say hi! Asawa ko. Solong-solo namin ng hotel and resort. Walang katao-tao kami lang. Natutulog pa yung mga naka-check-in. Tsaka konti lang yung nag-check-in. Ay! Isang TikTok naman dyan, Ay! Ay, wow! Ang galing niya mag-TikTok kahit walang tugtog. Isa pa. Diyan na, dyan. Ayan na, TikTok. Ang galing-galing mo palang mag-TikTok eh. Magaling ka pa sa akin eh. Oo, di ba? Oo. Ay, ang galing-galing niya. Ay. TikTok pa more.